Hi guys, good morning. Ay naman kita diri sa San Angali, San Vicente. Uwi nga ito hindi sa road shortcut. Muna yung shortcut pa Bakhaw. Good morning sa inyo. Aga pa ko ng bugtaw. Dulo kung isang siyanak pa. Na shortcut natin pa Bakhaw. May tay-tay na di pero guba. Shout out kay PBBM. President Bongbong, kabay pa nga makita mo lagi. Kaya kakayo mo daw delikado. Kabay pa mapunduhan. Na local government wala sa pak. Nakataka ka ng for the exercise. Buta na lagi. Doon sa Vicente. Ang Haro area. Pero may shortcut pa Bakhaw. Makita ka yan. Karoon. Ay, live stream kay para makita di ang doos mode. Hindi pa lang tay-tay. Basi pa lang may makakita. May maluoy. May na makayuon. Ay, Diyos ko kayo. Ano sa mga estudyante. Estudyante, di kang katabok. Tayo na. Si Mayor, wala ba sa pak eh. So, basi sa PBBM pa lang. Okay na kita. Amo na di siya ang suba. Tapos ang way. Tay-tay. Naman ng tay-tay mismo. Ang kita na. May suba siya. Yan. Suba. Suwari ang guba. Kita ang guba. Yan. Ang monitor niya ang kuwan sa may mga tao kay kabudlay. Lumawasak ka dito. Yan. Yan mag-adi ka dito. Lungalong ka lang. Kasi dumay ko sa galo. Ang hindi ang Bakhaw. Bakhaw, Mandurriao. Dito kami ka shortcut ni Gwen. Ayan kami kasakay hikad. Nagawa ka to na lang. Para ano ang exercise. Early in the morning. Wala pa dyan Bakhaw guys. Sabi nilang hindi na ulango. Lagko sa mga balayo. Hindi na lang pa din. Nag-live stream lang ko para lang sa tay-tay ha. Kaya yung tay-tay tayo makita. Manila kayuhon. Manila kayo lagi din sa pak ng local government. Ang tawa ba lang may mga estudyante nag-agi. Huol giga tama. Yung may mga salakyan. Hindi nakagi. Ay grabe ang ano sa tay-tay. Lupyag na gig. Pwede pa na tayo magyan mo doon shortcut at tayo sa mga salakyan. Diri mo. Tanay tricycle. Pwede mo na nakagi kung nakayo. Kaso guba. Na ako guys. Layo pang Chico Street. Dudapit na lang. Ako rin dumidigan. Mga 5 minutes char. 5 minutes udah 3 minutes lang guro. Na ini ba? Ano yung natawag ng Bakhaw? Kalapad siya, di ba? Kalapad ng Bakhaw. Mas gina ko gani. Hindi na ko kita ka
Kung hindi na po. Pero ang way nga na, ang way nga itong ginagyan ka, shortcut to pa Robinson Saro. Para guys, oh, pa Robinson Saro na, hindi ka na nakaagi. Hindi to naman nga way, sa main entrance na. Diretsuhan mo lang na main entrance na. Diba, kalapad sa Bakhaw. NHA, Bakhaw. Pwede kalapad guys. Pero tak-tak akong balasang lakat. Ang imo lang di ano, malakat ka. Medyo tin kung turo na di ano, capital city of Taipei. Kada ko ano siya dalan yung mga Taipei. Tae, yung si Sora Ramirez pa. Tae. Ang tae sa mga Edo. Okay. Liko na kita sa Bakhaw Avenue. Dari ng mga tricycle. So, magsakay. Dari na sila ang way. Tapos, alam. Maliko na kami. Ako lang. Way na nila sa Balay. Chico Street. Bakhaw Avenue na di. Then, ako yung sa Chico Street. Ano tawa bala guys, kanami isang balay. Bago nga balay, hindi pa kayo. Nami gid siya. Oh, I wish niya ra mako na char. Ano nami isang pa kayo. Kamalag sa mga balay guys, sabi mo lang wala ko lang mga balay. So dalag po. Di ba nami? Ano ka? Lagi na mga way pa kada sa among shortcut. Pwede mo sa tricycle. Pwede mo mag-tricycle. So kung healthy, ano ka gusto mo balasan. Hindi ka na mag-ano. Lakton mo na lang. May kanan man di. Ang dako nga balay, balakuan sa mga bugas and something. May sudaanan. Diba? Complete. Kung dali ka daw, tawahay mo lang ang life. Basta may kwarta ka lang. Panikasog lang. Uy. Wala man siyang magic na kwarta. Kanan hindi na pangabudlayan ta guys, diba? Subok na ako live stream gani kayo. Busy sa career. Char. Hari na kita, lapit na kita maliko. Hindi na tawag ang Dragon House. Lokad ako. Tapos ari. Corner ngayon isang mega. Malagmay ang mga balay. Ang din balay lang ay. Food man. Po ako. Yan. Ito na kita din sa atong balay. Wala din ginatawag na Chico Street. Mautod ako na yun kay mahaw kita. Nakapo nga magulo sa bata. Making mo na tak-tak ang balhas ko aga pa. Hari na kami. Nahapo oras na ako. Hari na ako balik. Di kami. Ay God. Hindi pa ma-open ang animal system. Mga automatic door. Hari na kami sa among malay. Di ba guys? Tapos lang. Panghilos. So, masarado natin isang door. Isang sliding door. Bye-bye. I-stop ko na ha kayo. Hari na ko sa balay. 10 minutes na nakat ko, no? Bye-bye.
Umaga.